Alon pa lang, parang may huli na. Magandang gabi mga kaspero. Magna night dive na naman kami. Nagre-ready na kami ng mga gamit. So yung pana namin ito. Yan, nasa sako na mga kaspero. And then yung mga mas at saka kapay boya nandito na rin sa loob. So yung flapper, yan, tingnan nyo mga kaspero yung flapper niya. Automatic. Yan, walang kawala yan. Yan. Yan, lalarga na kami mga kaspero. Yan. Yan mga kaspero, naglalakad na kami. Dito kami ulit sa Puka Beach, mag-uumpisa. Yan, kita nyo yung mga alon mga kaspero. Alon pa lang, parang alon na. Alon pa lang, parang may huli na. Tingnan natin kung anong gagawin ni Master Nani. Ayan, sa lalaking alon na yan. Lakad. Uy, walang alon. Surti, walang alon tan, bilis. Walang alon. Surti, walang alon. Hayahay.
Mga kaspero, nakaako na kami. Sobrang lamig. Medyo matumal yung huli. Ayan. Yung huli namin mga kaspero. Si Master X. May octopus siya, may octopus. Ayun oh, may octopus. May octopus oh. Yan yung hali huli ni Master Danny. Ayan. Ayan. Ayos na. May Master X, may pugita. Pugita, may talagang binata. Ayos ang huli. Ha! Ito yung huli ko mga kaspero. Butang. Yan yung huli namin tatlo mga kaspero. Halos double lined mackerel. Ayan o. Lampano. Ayan. Dami. Dami. Yan. Harvest talaga oh. May octopus prime pa. Ayan. Tamil lang tamil. Ay, kita nino dyan. Yes. Yan. Yan. Sakto sa lasa. Yan. Yung mga master. Master Night Hunter. Yan. Okay. Dobat na siya. Tining. Yan mga kaspero, kumuha ko ng 5 pirasong sea urchin. Try kong kainin. Tawag dito sa amin dito ay tirik. Tilik. Ayan. So buksan natin mga kaspero kung mataba. Mr. Danny, videoan mo ako. Bahol dapat? Tambok na? Ha? Tambok ko. Ang tangan yun. Malaman siya, malaman. Ay, panalo. Abo ay ratang nagko o soltin mo ko lang gid. Dugat pa Pinoy. Makaaro ka na ay. Namiton to na mao ka na namiton payo maton. Mga kaspero, taba. Ayos. Nami ran ng gab, mabahaw na humay gab. Nami, turok tayo. Oo. Nami kita yung ano, riwa mo. Bukun. Ang taba mga kaspero. Lalo talaga, ano? Ito na mga kaspero, yung sea urchin natin. Ayan. Sarap. So, kakain muna tayo mga kaspero. May malamig akong kanin dito. So, plus ito yung sea urchin. Panalo to. Pero may sinigang pa ako dito. Yan. So, kain na tayo mga kaspero. Bago ako matulog, kakain muna para may lakas na naman bukas. Kasi yung mga isda namin, ibebenta namin yun. Kain.
Solo ko muna ngayon, mga kasmero.